Yan na yun. Yan ang mahigpit na eh. Ito lang yan. Lalagyan lang ito eh. Tapos, Hindi naman yung flower eh. tapos mga kabayan, nakabili tayo ng ano mga kabayan, nakabili tayo ng toolbox mga kabayan eh. Ang tatak niya is ano eh, taktik eh. Ito mga kabayan na to, parang 14 euro is almost ano na to, mga 700 siguro sa ating mga kabayan eh. Pero ang nagustuhan ko ito mga kabayan kasi ano siya, 3-in-1 na siya mga kabayan eh. Kasi lagayan ng aking mga abobot at saka ang lagayan ng ating pag-fishing mga kabayan. Kaya nagustuhan ko siya mga kabayan. Kasi meron din tayong mga gamit na mga tools eh. Dito kasi katulad nito na meron tayong bubuuhin. Hindi na tayo maghahanap ng kung ano-ano pa mga kabayan. Ito siya mga kabayan oh. Ang galing oh. Ito siya mga kabayan ng lobo. Yan siya. Malaki. Kaya maganda rin eh. Katapos ito. Tapos ito ngayon, ito ang pinakamalaki. Katapos, ito yung sunod naman sa pinakamalaki. Ito. Galing. Tapos ito na yung pinakamaliit mga kabayan. Ito ang pinakamaliit. Siguro ito yung gagawin natin, yung maging lagayan ko ito ng ng mga aking pang-fishing. Mga gamit sa pang-fishing para hindi nagpakat yan. Yan ang loob niya mga kabayan. Pare-parehas lang ito pinakamaliit eh. Hindi na masama mga kabayan para meron tayong lagayan sa ating eh. O kaya ito ang pinakamaliit eh. Ating siguro lagayan eh. Tapos yung dalawa, lagayan natin ang ating mga tools dito mga kabayan. Yan mga kabayan, ito na. Unahin muna natin yung ating unahin natin buksan tong yung light tray. Yan na siya mga kabayan oh. Ito lang siya, ganyan lang siya eh. Yan na siya. Yan. Tapos ang gagawin na natin ito, natin to? Papaigpitan. Kasi pag umiikot siya eh. Ganyan lang siya para hindi siya itong mga kabayan niya na siya oh. Tama ba ganito? Yan na siya oh. Yan lang. Ayusin mo na ito dito sa gilid. Ito na magayos. Yung pagka hindi ko higpitan itong eh. Mayroon pwede pala siya lagyan ng mga nito. Hindi ko siya mahigpitan ng yan naman na siya eh. Tapos mo lang. Yan na yun. Yan ang mahigpit na eh. Ito lang yan. Lalagyan lang ito eh. Tapos, Hindi naman yung flower eh.
Yan, sa wakas mga kabayan na ano na rin, natapos na natin yung ating inasimbol mga kabayan. Ito, nagkalat pa nga dito eh. Diba, pakita lang natin yung ating ano, na asimbol na... Ang tawag yan, lab? Bedside table. Bedside table mga kabayan eh. Yan siya mga kabayan lang oh. Hindi siya na kayo mga kabayan, nagpakalat pa. Yan lang siya. Pero nahirapan kasi ako mga kabayan kasi nga ano eh, yan lang siya, yan lang yan. Nahirapan ako dahil first time ko nag sa karaming ano. Mahirap walang ano puro sa loob eh, wala kang nakikita na ano sa labas kaya ganun oh. Yan lang siya mga kabayan. Yan lang siya. Tapos ito yung ating ano mga kabayan, ito yung ating yung Christmas tree. Tree ano, yan yan lang siya mga kabayan. Maganda rin siya mga kabayan, maliit lang, simple lang. Mas maganda yung kung ano, kung patay mo yung ilaw lang, please. Para makita nyo yung ating ano, yung ating yan siya mga kabayan oh. Yan lang siya. Maliit lang, yan, ginagawa lang. Yan, pagkakalat pa yung ating nahirapan ako dun. Halos dalawang oras ko mga kabayan ano eh. Binuo eh. Yun lang muna ng ano, ang update sa ating ano, sa ating video mga kabayan. Sa mga bago pala sa ating channel, Please like and subscribe. pindutin rin yung bell button para like mo din sa ating mga video. Maraming salamat mga kabayan.